Hi guys, welcome back sa isa na namang ulit. Hi guys, welcome back dito sa channel. So, I am very excited for today's video kasi actually, kakauwi ko lang. Well, hindi naman kakauwi kasi 4 hours ago na yon. So, yeah. Anyway, yun, galing kasi ako ng Glorieta kanina. So, para doon sa mga taga Makati dyan or yung nakakaalam ng Glorieta. So, hello. So, galing ako ng Glorieta 2 kasi meron akong pinick up na pinre-order ko. So, pinick up ko yung Asus ROG Phone 3 and pumunta ako ng Samsung kasi kita nyo naman sa title, sa thumbnail, yun, everything. Pumunta ako ng Samsung, yan. Kasi bumili ako ng neto, yan. So, this is the Samsung Galaxy S6 Lite. So, Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Okay. So, pumunta ako ng Samsung and bumili ako nito. So, this tablet is hindi sa akin. Hindi mapupunta to sa akin. Actually, kay daddy to. Binili ko para kay daddy. Kasi yung luma niyang tablet, which is eto. This is the Samsung Galaxy Tab S2, kung di ako nagkakamali. So, etong tablet na to, matagal na sa kanya. To 2015 pa to in-announce or ni-release. And, yeah, matagal na sa kanya to. So, medyo nasisira na pagka naiinis, hinahampas niya na to kasi pagka meron siya importanteng ginagawa, hindi niya magawa kasi nga naghahang na, okay? So, binilang ko siya ng bago. So, ito yung binili ko sa kanya, Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Okay, so, this tablet is, magkano ba to? Around 24? 26? Teka lang, may presyo dito. So, this is 26,990 pesos. Okay, so, meron akong additional 650 pesos for the tempered glass. Kasi apparently walang included na tempered glass to. Siguro merong included na yung plastic. Nakalimutan ko ng tawag, screen protector. Siguro may included pero wala siyang included tempered glass. So nag-add pa ako ng additional 650 para doon. So Samsung ano na. So dapat ang bibilhin ko is yung Samsung Galaxy Tab S6, hindi yung Lite. Kaso nga lang, ang mahal. 47 ata yun, 48. Nakalimutan ko, and short ako kasi, and also wala namang ma-withdrawhan doon. So, ito na lang yung binili ko, yung Samsung Galaxy Tab S6. And also, ito lang yung, ito lang yung available doon sa Glorieta. Sa Samsung ng Glorieta. Samsung mismo ako bumili. And ito lang yung available. Wala silang, ang bala ko talaga S5e. Okay, S5e. Tapos, pero wala na, phase out. Apparently, phase out na yung S5e. So, S6 Lite. Okay, meron sila naka-display doon na S6, pero walang available. So, S6 Lite lang talaga. So, hindi ko alam kung tinatamad lang maghanap yung doon, yung representative or wala talaga. So, anyway, ito na lang yung binili ko. And also, mas mura. This will be more than enough or enough para sa kung ano man yung gagawin dito ni Daddy. Kasi gagamitin niya to for, maglalaro siya, definitely. Pero hindi naman yung hardcore games like Mobile Legends or Ragnarok Mobile, yung mga ganon. Siguro mga, I don't know, kung ano yung trip niya lang laruin. Yung naglalaro siya ng kalimutan ko yung detective something. Kalimutan ko. So, yun, naglalaro siya nun. Pero, yeah, so naglalaro siya dito. Pero most of the time, gagamitin niya to for research, no? Magre-research siya ng kung ano man yung gusto niya i-research. Tapos, gagamitin niya to for Zoom meeting minsan. Pero, hindi niya naman masyadong gagamitin doon. So, yeah, bahala siya kung anong gagawin niya dito. Anyway, so before natin to i-unbox, sasabihin ko lang muna kung yung mga neto, main features or yung main specs. Okay, so this is a 10.4 inches tablet. Tapos for the platform, so meron tong Android 10 for the operating system. For the chipset naman this is the Exynos 9611 10 nanometer architecture. So Exynos, hindi ko alam kung merong Snapdragon ng tablet. No, hindi ko sure kung merong Snapdragon ng tablet. Pero kung meron man, mas maganda yon kasi ayon doon sa klase ko. Kasi speaking of mga kaklase, yung marami salamat nga pala sa sumama sa akin kanina sa Glorieta, no, kay Paolo, kay Paul, tsaka kay Angelo. So yeah, maraming salamat sa inyo. Anyway, so according dun sa kay Angelo, yung Exynos kasi compared sa Snapdragon is mas maganda ang Snapdragon kasi mas efficient yung Snapdragon sa battery. And also, hindi siya mabilis uminit. Or umiinit siya pero hindi ganun kainit. Oh? So, Exynos is mabilis siyang uminit. And sobrang uminit. Sobra kong uminit. Pero meron pang mas sobra kong uminit. Nakalimutan ko yung kung ano yung chipset nun eh. Pero yeah, kung merong Snapdragon sana ng Samsung, mas maganda. For the memory, meron tong internal na... so, meron nga palang dalawang version to. So, yung for the memory, meron siyang
64 gigabytes na storage, tapos 4 gigabytes na memory. Pero ito, apparently, meron tong 128 gigabytes na storage, 4 gigabytes ng memory. Nung binili ko to, nakalimutan ko itanong kung ilan. So, wala, dire-diretso lang. Sabi ko, sige, bilhin ko na yan. Pero ito, nakalagay yan. Meron tong 128 gigabytes. Hindi ko lang kung pwede ipakita sa inyo pero kasi merong serial number dito and IMEI. So, yeah. Pero this is 128 gigabytes. So, meron siyang dalawang choices, ha. Meron siyang 64 gigabytes and 128 gigabytes. Okay? So, for the main camera naman, katulad ng sinabi ko kanina, hindi yun yung priority ni Daddy. So, hindi siya masyadong mag-zoom or hindi niya masyadong gagamitin yung camera. So, okay lang. Kasi meron lang tong 1080p 30 frames, 1080p yung resolution din, 30 frames per second yung frames. Okay, so meron siyang 8 megapixel wide for the main camera, and for the selfie camera naman is meron siyang 5 megapixel, parehas 1080p 30 frames. So yeah, okay na yon kasi minsan niya lang naman gagamitin to for zoom. Most of the time gagamitin niya to for research or for playing light games, no? Light games lang naman. Okay, so this is Type-C. Maganda na yung Type-C kasi, well, siguro mga 70% ng ginagamit namin dito is, hindi 70% eh. Actually, 80% kasi si Kuya lang yung naka-Type-C dito. Walang ibang naka-Type-C. Pero, maganda na rin yung Type-C kasi, well, wala lang. para makasabay naman, no? Yan, sa Type-C. So, ayun, nasabi ko na yung mga specs, no? Yung mga basic and yung mga dapat malaman na specification na hindi ko na sasabihin sa inyo yung benchmark kasi apparently binenchmark ng GSM Arena. Pero kung gusto niyo makita yung full specifications, yung ibang details, click niyo na lang yung link sa description down below para makita niyo yung ibang specifications na itong tablet na to. So, ayun, i-unbox na natin. So, hindi nyo masyado makita ito. So, right off the bat, ayan, pagka binuksan nyo, ito yung bubungad sa inyo. Ano ba to? Kala. So, this is ito yung case. Ito yung case nung Samsung. So, this is the case. This is the Samsung case. Ito yung case nung tablet. Yeah, hindi ko na... So, ayan, may nakilagay na Samsung. Balot na balot siya sa clear plastic something na ipipeel off. Pero, si Daddy nang bahala dyan. Tapos, sa ilalim nun, ito na yon. So, this is the tablet na. So, okay, so this is the tablet. Pero mamaya na to. So, dito sa ilalim niya, nandito na yung mga accessories. So, ito yung cord para sa charger. So, yeah, this is Type-C. So, ito yung saksakan para sa outlet. So, this is the cord pala para sa plug. Then, this is the plug para sa outlet. Tapos, may libre siyang earphones. So, this is the usual 3.5mm earphones. So, this is earbuds pala. Earbuds pala to. So, hindi siya earphones. This is earbuds. Tapos, yung stylus. Stylus ba tawag dito? So, this is the pen. No? Ayan, stylus pen. I don't know. Hindi kasi ako gumagamit ng tablet. And this is the ano to? Oh. Really? Manual. Manual ba to? Yeah, this is the quick start guide na kahit na sino wala namang magbabasa. Bakit mo ba kailangan basahin to eh? And nasa likod niya is yung SIM card remover. Yan. Nakikita nyo ba? Yan. Basta SIM card remover yan. So, yun lang. Wala na nakalagay dun sa box. So guys, this is the tablet. Meron pala tong dalawang color. No, meron kang dalawang choices para sa color. So meron siyang actually tatlo. Ano ba naman 'yan? Meron siyang chiffon pink, angora blue or Oxford gray. Apparently this is the Oxford gray. Yan, kasi hindi naman siya color blue eh. So this is gray. So yan, dami na agad fingerprints. Ayan, may mga fingerprints na siya. Bahala ka dyan. So yeah, this is the tablet. So kung ipagkukumpara natin, ayan. Mas malaki to, mas matangkad, pero mas malapad tong Galaxy Tab S2. Pero yung display is mas malaki yung display nitong S6. Right? Yeah, tama naman. Yan, 'di ba? Mas malaki naman yung display, 'di ba? Yeah, mas malaki yung display. Tapos meron siyang tempered glass. Ito, meron ba to? Yeah, meron din naman tong tempered glass pero yeah. Wala lang siyang pindutan, wala lang siyang yung
Ito yung pinipindot dito sa gitna para mapunta sa home. Pero same lang yung mga button. Dito is yung para mag-sleep, tapos yung volume. Ayun, tapos dito yung 3.5mm jack. Speaker nasa taas din. Speaker sa ilalim. Tapos andito yung ano niya, yung port niya para sa charger. Hindi ko lang po nakikita nyo, kulay black kasi. Pero yeah, so that's about it. Ito na yung ito na yung tablet. So 26,000. So yeah, I guess that's about it, guys. Para sa unboxing natin nitong Samsung Galaxy Tab S6 Lite. Okay, so hindi ito yung original version. This is the Lite version. Okay, so 128GB storage and 4GB of RAM. So that is it for the video, guys. I hope nagustuhan nyo yung unboxing. No, yung very basic unboxing lang. Nothing too technical, nothing too special. Yun lang. Pero kung gusto nyo mapanood yung unboxing ko netong Asus ROG 3, hintayin nyo na lang kasi this will be mauuna ko tong i-upload kasi this is Asus. Come on. So ayun, guys, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung video, hit the like button and also comment kayo sa comment section down below. Let me know kung gumagamit pa kayo ng tablet, kung gusto nyo bang gumamit ng tablet, and also kung gumagamit kayo, anong tablet yung gamit nyo. Okay? Subscribe to this channel, guys, kasi napakarami pang tech-related videos and mga unboxing, no? Coming up very soon. Once again, my name is CJ and magkita-kita tayo sa susunod kong video.